gamit ng alpha para lang makapag-maneuver siya ng bahagya kapag nangyayari na ang laban. So, with this, interesting to Athena. Masaya ako nakasama rin kita ngayon sa ating debut shoutcast. U-Level versus Aura. Debut din ng laban ng U-Level. Eto na, magkakatestingan na nga. Ayan na nga si Greed popping the third dispersion damage. Sinasalulang lahat ni Deb. And as we can see here, bumaba na galing sa rotation yung tag sa atin, which is si Renzio. They will go for a counter jungle here. Kenshi and Dian, pero si Dian tinutuloy pa rin naman dito. Deb and Crab, four members of U-Level trying to defend that purple buff at the secure rin naman dito ni Kenshi with the retribution. Medyo gana yung retribution dito ni Kenshi. I think ang one main strength ng Aura PH dito is they know when to back out and when to steal the buff. So they tried their best to get the purple, pero sabi ni Kenshi, nakailang panood na ako sa YouTube niyan, nakailang panood na ako sa MPL niyan, kabisado ko na yan, re-retry ko na yan. Alam na ni Kenshi, sabi, kayo the damage dyan, tas ako mag-re-retribution. Yun din yung magandang advantage, no? Kasi as we all know, Aura PH is a well-known team. So, pwede mo ma-review kasi yung mga previous plays nila. Marami na silang tournaments na nasalihan. Yep. Kung versus dito sa U-Level na huhulaan mo pa kung paano yung magiging rotation nila. May surprise factor pa, kumbaga. Pero yun nga. See here, Abyssal Arrow nag-connect, but then hindi na rin naman sila nag-engage into a team fight. Both of the teams exchanging blows as JP is too deep in the bottom side. Escanor with Kenshi will actually outplay JP and they will get the first blood. Meanwhile, Renjo trying his best to counter this crab coin. Pero yun na nga, tama ka, Athena, no? Parang ang nangyayari kasi ikaw ang inaaral talaga ng mga team. So medyo nakikita natin yun ngayon sa game number 1 na yung U-Level may sagot sila sa ginagawang moves ng Aura PH. And as you can see here, signature sticker TP dito no Aura PH with LBJ together with Rafflesia off the middle lane. Of course, securing muna dito yung minion wave. Abyssal Arrow nag-connect dito together with the Tyrant Sage. Last Insanity kinonek at Serena is down already. Kenshi and Deb pulahan dito. But at the same time, onto the bottom lane, as you can see, Escanor versus JP with the Storm and Dash as you can see there. Pero this is them then. Oh! Grabe. Napitas dito si Kyo DJ, but then type sa place, nilatag na naman dito, pilit na hinahabol, double kill, but then Renzio, nashutdown dito, si Kram. Grabe, Aura PH, I think panalo na sila dun sa engagement na yun, pero they overextended their welcome as well. Rafflesia trying to steal the purple buff, pero mukhang magbaback na sila. Mainit ang bugugan, hindi pa rin tapos. It ain't over till it's over. So Tyrant's Rage will connect onto Deb. And Deb will fall down dahil lima na sila nandun. Aura PH, sabi nila dito, gigive up na namin yung bottom lane, pero kukunin namin yung turtle. So, in terms of gold, Athena, hindi nagkakalayo. 100 lang ang kalamangan dito ng U-Level. Palag-palag naman pala. Mismo. Dahil pinalagay niya turtle, kunin na lang natin yung purple buff nila. So, denying the purple buff for the Esmeralda. And then, LBJ together with Greed, securing yung orange buff bago pa i-counter jungle dito. Ito yung... I think makikita talaga yung galawan dito ng meron talagang division between the pros, no? Kasi ano to eh, parang kapag may nalulugi silang isang trade, eh kumukuha naman sila ng value trade. But before I see that, mukhang magkakaroon ng team fight dito sa bandang gitna. Actually, napitas na naman si Deb. Kinulang yung damage dito ni parang Kenji as Dian will try to run away. Last Insanity out si KLBJ, pero hindi siya magsusurvive dahil nagtago the championship Kufra playing mind games against U-Level. Pero sa kabilang ibayo naman, may nakuha na namang kill. It is a 2-4-2 exchange. Intense ang laban, Athena. Ayun na nga, intense kung intense talaga. Pero tingin ko mas in favor yan sa Aura PH kasi napitas ng core hero ng U-Level, which is Dilling.
Yun na nga. Makikita natin dito, dahil nga nagkaroon na skirmish doon, trying to push out to the top lane dito si Cram, trabaho lang, pinipilit niya na lang talaga. But then, look at Rafflesia, Abangers, medyo naduling lang ng kaunteng, hindi nag-connect yung Tyrant's Revenge niya doon. Ang init ng laban, even though namatay si Ling, lamang pa din ng 400 gold itong side ng U level because of the objectives na nakuha nila sa mapa. They're prioritizing the first towers dito. Meanwhile, Aura PH, I think they're prioritizing the pick-offs muna before we get a tower. But again, the problem here is they team U level, they have traps all around the map. So, pwedeng magkaroon ng point na mauna sila sa Aura PH in terms of team fight. There you go, another team fight. Titan Lynx, mapasok dito yung ultimate ng Ling, pero sinusunog lang ni KLBJ. Tamang paapoy, Tyrant's Rage, si Paring Rafflesia, sabay may vacuum ng onte si Kuya Greed. No one will die, the trap will just get the X-Board, pero buhay silang lahat. Okay, Tyrell up for grabs. Morningstar mo nag-connect kay Ian. Ian trying to run away and he succeeded there. Kenshi, okay, clear lang muna na minion kay Ian na laki ng test dito. Yung turtle kasi limang miyembro ng Aura PH. Malamang sa malamang sila nila ni Risk. Yung ganun bagay. Ang lupit ng laban na to, Tina, high caliber matchup. Biruin mo Aura PH, they were back behind like 500 gold. Pero ang ginawa nila, akala natin magbaback sila kanina doon sa mid. Hindi eh. Nag-stay sila. Alam nilang wala ng Fatal Links. Nandoon yung Tams. And then nag-instant turtle sila. Dahil dyan natabla nila yung gold. Yes, yes. At makikita rin naman natin dito, dead. Naaspatan niya dito si Rafflesia. But then perfect match. Patakas na lang din. Two members of Aura PH targeting Krem onto the top lane. Dian to the rescue. At Diesel Arrow nag-correct for ma-assist even under the turret. Pero Rafflesia may masamang balak. Oh my gosh, Droid has been taken down. Three members dito ng Aura PH, hindi pa rin umaalis. Nandito na si Kenshi. Gusto niya yung another crush. Hindi pa tapos ang laban. Yung Arrow magmi-miss pero papasok dito si Rafflesia. Pero Kenshi bumabanda rito. Banda roon. Trigger out si Kuya KLBJ. Tapos tamang paapoy lang with the flamethrower. Hindi pa tapos. May Tyrant's Rage pa. Si Kuya Rafflesia. The championship Cupra is now online. Tyrant's Revenge ulit. Papasok pa rin siya. Alam niyang may damage siya dito. Baby bouncing ball. Rencho with the sneaky outplay with the Chasm Leap. And doon na nga lumamang ang Aura PH. Punishing you level, taking two heroes, and getting the purple buff kay Kelby, ay kay Kuya JP. Pero mukhang hindi pa tapos yung suntukan doon ha. Pilit nilang hinahabol to si Kenshi, but then sabi ni Kenshi, swiper, no swiping. Hindi na rin masunod dito ang Aura PH. Grabe, Athena, dito kilala din yung Aura PH. Bukod, kaya sila champion. Kasi sa mga ganitong sticky situation, sa mga ganitong sticky playstyle, sticky na yung medyo malapit na laban, eh, lagi silang as one kung gumalaw, no? Kapag may pumasok na isa, alam nila kung kailangan bumack up. Sila yung type ng team na hindi na kailangan mag-pass. Kumbaga sa basketball, hindi na kailangan mag-eye contact. Yung contact na lang, contact na lang yung ginagamit nila dito. Muscle memory. Oo, alam nila kagad, ano eh, yung pasok ng bawat isa eh. As one eh. Ayun, no? Eh, ikaw ba naman, no? 24/7 kasama mo mates mo, no? Kaya... paano papasok ang bawat isa. Pero look at Greed, gusto niya sana mangulit dito sa may orange pop ng new level, but then secured na rin naman targeting that dito. Wanderer na lang muna, settle down na lang muna, wala muna crush na magaganap, secure muna natin lahat ng jungle creeps na pwede natin masecure. Ito yung actually main strength ng Aura PH para sa akin, yung bond between the team. Kasi ano talaga eh, kulang na lang siguro pati sa pagligo, sabay-sabay itong mga to eh. Kasi yung mga ganitong late game decisions, yes. Ano to eh, hindi ito yung mga hindi matuturo eh. Like kanina, 'di ba? U level medyo na late yung backup doon sa top lane after the arrow nung bawat isa. Tapos na-outplay na sila ng Aura. And for U level, ang mga kailangan nila yung mga ganitong klaseng pitas. There you go. Crucial pick off para sa U-level. Pero yung Aura, itutuloy pa rin nila. Go, Tina. Op. Yes, as you can see here, Kenshi has run away, but then nahuli dito si Rafflesia trying to back away. Abisan Arrow nag-connect dito kay Luoyi. U-level Escanor trying to save his teammates, but then onto the backlanes pumasok si Aura JP, but then
Oh my gosh, Escanar trying to run away. Nagkoconnect lahat ng arrow dito ni DLM. Then the last insanity is enough to take down Escanar. Come on, to the back place. Hindi siya pulahan na. Pilit na kabulik energy. But then Tinker away. Saktong-sakto ang decision making na nangyari. Then Tempest of Flames. On to auto JP. Kill DJ. Just throwing the flamethrower all around. Walang naging casualty dito sa side ng Aura Peach. Kahit ganun kalabyo or ganun katagal yung naging clash na naganap. Oh my, U-Level trying their best to get one kill, get a revenge kill. Yes, may napatay sila dito. Greed actually namatay siya in the hands of Escanor. Escanor using the Spear of Alpha and the Rotary Impact. At least nakakuha sila ng isa, na-negate nila yung potential Aura PH push. Kasi kung if ever nakapitas pa yung aura ng dalawang hero doon, pwedeng tapos na yung laban, pwedeng nakapag-lord na. Sobrang intense ang laban na to. 4K ang kalamangan ng Aura PH, but it's all about the late game. Madam Athena, I remind you na naka killing spree si Kenshi. So ibig sabihin yan, sa late game, sobrang viable. Oo, papalag talaga yan. Okay, the Lord is up for grabs na nga dito. Parang Manjin Escanor trying namang ulit dito. But then and again, backing away na lang muna. Hindi sila makaposisyon eh. Nauunahan sila dito ng kumra natin. As you can see dun sa mga bush type. But yep, then sinisimula na dito ni Samus natin, which is si Rensho. Mukhang fake Lord na lang. Back away na lang. Definitely fake Lord nga ang nagawa dito habang naghihintay ang U-Level. Looking at the stats right now, Athena, no, medyo hybrid ang binild ni Esmeralda. Pero bago ako magsalita, mukhang may laban na nga dito sa bandang purple buff. Ayun na nga, yung Tempest of Blaze ang panlanding. Pero sino namatay? Si LBJ lang. Pero immortality lang naman yon dahil si Escanor ay pulado kaagad. Wait, please, anima. Pero talaga lang patay dito sa side ng U-Level. At hindi na matiis ng aura dahil nagtabi-tabi na sila. Sabi nila, walang mamamatay sa tropa namin. Aura PH getting 3 heroes and getting the mid-tier second tower. Okay, nag-correct dito yung abyssal arrow ni Gian, but then and again, pumasok siya that the 40 storm of JP is enough to zone out the members, but then and again, andyan pa rin si Kenshi. Masakit pa rin yung damage niya, na overextend lang yung pag-stay doon ng ating JP, which is si Esmeralda. But then, may masamang balak pala yung dalawang miyembro dito ng Aura Peach. Sinecure lang nila yung Lord. Ayun naman pala. Yung Lord naman pala yung main target. And that was KelBJ and Renjo. Now having both 400 na lagpas na physical attack. Dalawa yung may damage na malupit dito. Actually sa side ng Aura PH. Pero actually kung iisipin mo, tatlo yung sa side ng U-Level. Pero anong nangyayari? Na-outplay. At nakikita mo rin dito na de-deny na rin nila sana buff ng U-Level. But then and again, na-retry yata, na-secure pa rin ni Kenshi yung purple buff niya doon. Pero hindi natin ma-deny na dito na rin yung Lord sa may bandang middle lane ng U-Level. Nagkakagulo na sila, hindi sila makaka-split push, lalo butas na yung middle lane nila. Kailangan nilang tunawin agad yung Lord na to, Boss Manjin. Yun na nga, paano nga matutunaw itong Lord na to? Tignan natin dahil yung apoy dito ni KelBJ ay mas masakit at mas malakas. Ayun na rin yung Fatal Link, pero nasa likod si Greed with the Rotation Ring Vacuum. Madidepensaan kaya may minions, hindi na out of